Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Magandang araw po Sir Casper, at pati sa lahat ng nakikinig sa atin. Sana po ay magustuhan nyo ang kwentong mapapakinggan ninyo ngayong araw. Ako nga po pala si Mike, na dito na sa Bulacan lumaki at nagkaisip. Dito ako nag-aral hanggang kolehiyo at magpasa hanggang ngayon ay dito pa rin ako nakatira. Kasama ang asawa kong si Emily na nakilala ko noong nag-aaral pa lang ako sa kolehiyo. Ang mga ikukwento ko po ay may kinalaman sa lolo ni Emily na nakatira sa probinsya ng Leyte. Ngayon po ay may 2 anak na kami ni Emily. Pero noong nangyari ang mga ikukwento ko ay bagong kasal pa lang kami. At balak pa lamang bumukod at bumuo ng sariling pamilya. Napagpasya namin dito na rin sa Bulacan maghanap ng bahay na matutuluyan dahil nandito rin naman ang mga trabaho namin. Ako bilang isang security guard sa isang grocery store at si Emily naman ay customer service agent sa isang BPO company. Nakahanap kami ng mauupahang bahay malapit sa opisina ni Emily, kaya lumipat agad kami. Pang-umaga ako, kaya naman natatapat ako sa umagang dagsa ng tao habang tulog si Emily sa bahay. Pag-uwi ko ay papasok naman siya sa trabaho. Isang sakay lang ng tricycle ang opisina nila. Ako naman ang matutulog sa gabi. Pagdating niya sa umaga ay sabay kaming mag-aagahan bago ako pumasok ulit sa trabaho. Nasanay naman kami sa ganoong setup. Halos hindi kami nagkikita tuwing Lunes hanggang Biyernes. Pero sinusulit namin ang Sabado at Linggo. Lagi kaming lumalabas, nanonood ng sine, naglilibot-libot sa mga pasyalan, tanghalian at hapunan sa restaurant, at kapag gabi naman ay sa parke kami tumatambay. Pamparelax sa isang buong linggong trabaho. Pero isang Sabado habang kumakain kami sa isang resto, ay may napag-usapan kami ni Emily. Kumusta na pala ang lolo mo? Bigla akong tanong sa kanya. Napansin ko na hindi niya inaasahan ang naging tanong ko. Lagi sa aking kinikwento ni Emily noong nasa college pa lamang kami ang tungkol sa lolo niya na nagpalaki sa kanya noong bata pa lamang siya habang busy ang kanyang mga magulang na magtrabaho sa abroad. 12 anyos na siya nang umuwi ang mga magulang niya. Lumipat sila dito sa Bulacan noon at naiwan ang lolo niya sa probinsya ng Leyte. Hindi ko nga alam eh. Matagal na rin akong hindi nakakauwi sa amin. Simula pa noong lumipat kami dito ay hindi ko na sila nadalaw o natawagan man lang. Wika niya sa akin. Hindi ba kayo umuwi doon nila tita? Tanong ko ulit. Hindi na. Ewan ko nga. Para bang galit si mama kila lolo. Kahit pa sila lolo ang nagpalaki sa akin. Ang alam ko ay may pinag-awayan silang hindi ko alam kung ano. Nagpatuloy ako sa pagkain. At ganoon din ang ginawa ni Emily. Alam ko na napaisip siya. Nang maubos ang pagkain sa plato, tinanong ko ulit siya. Gusto mo ba silang makita? Sabi ko. Tinitigan ako ni Emily na para bang may sinasabi akong hindi ka panipaniwala. Siyempre naman, noon ko pa gustong umuwi sa probinsya pero wala naman akong perang pamasahe.
At saka hindi ko rin alam paano bumiyahe papunta roon. Noong nasa kolehiyo naman ako at kumikita na rin sa pagiging working student, hindi naman pumapayag sila mama na magbakasyon ako sa probinsya. Ilang beses na akong nagpumilit pero ayaw nila. Ayaw din nilang sabihin kung ano bang dahilan ng hindi nila pagpayag. Ngayon naman, busy masyado sa trabaho. Laging puyat kaya hindi masingit ang pag-uwi. Mahabang litanya niya. Tumango-tango ako. Ano kaya kung ganito? Sa darating na February, gamitin mo lahat ng bakasyon na naipon mo at ako naman, hihingi ng vacation leave kay boss. Matagal na rin naman ako sa trabaho kaya siguradong papayagan ako nun. Kahit isang buong linggo lang, tapos ay uuwi tayo sa probinsya ninyo sa Leyte para na rin makilala ko lahat ng kapamilya mo doon na hindi pumunta sa kasal natin. Ngumiti si Emily. Nakita ko rin na may gumigilid na luha sa mga mata niya. Salamat, honey, sabi niya, sabay yakap sa akin at halik sa noo. Niyakap ko rin siya, matagal, at saka namin naramdaman na pinagtitinginan na kami ng tao sa resto. Pero wala kaming pakialam. Masaya kami noong mga oras na iyon. Love you, sabi niya. Love you too, mahal. Sagot ko naman. Dumaan ang mga buwan. Tagumpay na nakapagplat ng bakasyon sa schedule niya si Emily. Ako naman, muntik pang hindi mapayagan dahil sa kulang kami ng tao. Buti na lang at nakahanap ng substitute si boss. Pinayagan niya akong isang linggong magbakasyon. Hanggang sa dumating ang araw ng aming bakasyon noon. Linggo kami umalis. Hindi na nagpaalam pa si Emily sa mga magulang niya dahil alam niyang hindi rin naman siya papayagan. Kung ano-ano na naman daw ang rason na ibibigay ng mga ito sa kanya para lang hindi kami matuloy. Sumakay kami sa Raymond na bus papuntang Sorsogon. Sobrang haba ng biyahe. Inabot kami ng lampas 12 oras sa daan. Bawat 4 na oras ay tumitigil kami sa mga kainan para magpahinga, magbawas at para kumain na rin. Nasarapan ako sa kinalas na dinaanan namin sa Camarines-Sur. Buong biyaheng tulog si Emily, habang ako naman ay tagabantay ng mga gamit namin na nasa itaas ng upuan ng boss. At saka nalibang din naman ako sa mga magagandang tanawin na dinadaanan namin. Bihira rin akong bumiyahe, kaya bago sa akin ang mga nagtataas ang bundok at burol at ang malalawak na dagat na dinadaanan ng boss. 6:00 kami dumating sa Sorsogon. Madilim na ang langit. Abala ang buong daungan sa mga parating at paalis na mga pasahero. Sabi kasing mag-eroplano na lang tayo, sabi ko kay Emily. Ganito kami bumiyahe noon, kaya mas okay kung mararamdaman mo rin ang ganito kahabang biyahe pa uwi sa probinsya. Bali experience. Babalik na lang tayo mag-eroplano. Umuuo na lang ako at pumila sa tiket para sa sasakyan naming barko. 8:00 kami nakaalis sakay ng barko. Sabi ni Emily, 10 oras daw ulit ang biyahe namin. Sabi ko sa kanya, siya naman ang magbantay sa gamit namin dahil ako naman ang matutulog. Halos 3 oras din ang naging tulog ko at pagkagising ay nakita kong tulog din si Emily. Kinumutan ko siya at saka naglibot-libot sa barko. Madilim sa labas. Purong dilim na halos wala kang makitang kahit ano. Para bang bumibiyahe kami sa kalawakan at mga ilaw lang ng bituin ang pumapalibot sa barkong sinasakyan namin. Tulog ang karamihan sa mga pasahero.
Pero may ilang kalalakihan na gising at naglalaro ng chess. Nakinuod at nakisawsaw din ako sa usapan. Halos 1 oras din akong nakipagkwentuhan hanggang sa napunta ang usapan sa mga lugar na pupuntahan namin. Nang banggitin ko ang Barrio 13 ay parang natigilan silang lahat. "Sigurado ba kayo ng asawa mo?" tanong ng isa. Tumango ako sabay higop sa kapeng inalok nila sa akin. "Alam mo ba ang usap-usapan sa lugar na yon?" tanong ng isa pa. "Hindi, pero doon lumaki ang asawa ko at doon din nakatira ang lolo niya," sabi ko. May mga narinig ako noon na hindi raw ligtas ang lugar na yon. Maraming turista na raang nawala roon. At saka walang tricycle, jeep o kahit habal-habal na nagtatangkang pumasok sa lugar na yon. Muling wika ng lalaki. Hindi ko na lang pinahaba pa ang usapan namin. Agad na akong nagpaalam sa kanila dahil medyo nilalamig ako. Pagbalik ko sa pwesto namin ay gising na si Emily. Kinakalikot niya ang kanyang cellphone. "Wala nang signal," sabi niya sa akin. "Okay lang yan, pagdating natin sa lugar niyo meron na." Wika ko sa kanya at binigyan ko siya ng kape. "Honey, kape." "Oh, sige," sagot niya. Sabay inom sa baso ng kape. May mga nakausap akong lalaki dyan. Tinanong ko kung alam nila ang lugar na pupuntahan natin. Wika ko sa kanya. "Anong sabi?" tanong niya. "Delikado raw doon sa baryo na tinitirhan ninyo noon. Walang mga turista o kahit mga sasakyan na pumapasok sa lugar na yon." Tinitigan ako ni Emily na para bang may sinabi akong ikakasama ng loob niya. "Huwag kang magpapaniwala sa mga yun. Natural talaga dito sa probinsya na takutin ang mga tulad nating taga-ibang lugar. Kaya nga sobrang daming kwento ng mga mangkukulam daw at engkanto sa lugar na to. Pero gawa-gawa lang naman ng mga lokal na nakatira dito. Kasama mo naman ako eh. At saka mga kapamilya ko naman ang pupuntahan natin. Kaya wala kang dapat ipag-alala." Mahabang litanya niya sa akin. Nginitian ko siya at niyakap. Sabay kaming nakatulog hanggang sa umabot ng 7:00 na ng umaga. Tumigil na sa daungan ang barko. Bumaba na rin kami ni Emily. Bit-bit ang mga dala naming gamit. Nakahanap naman kami ng masasakyan sa hilera ng mga tricycle sa labas lang ng terminal. Buti na lang at Tagalog silang magsalita kapag alam nilang turista, kaya nagkakaintindihan din kami. Bumibiyahe na kami nang nagtanong ang driver. "Saan kayo, sir?" "Barrio 13 po, Manong," sabi ko. Tsaka ko kinalikot ang pitaka sa bulsa. Nabigla si Manong sa sinabi ko. Yumuko siya para tignan kami ni Emily. Tapos tsaka nagtanong ulit. "Sigurado kayo, sir?" "Oo, matagal din kasing hindi nakauwi itong asawa ko kaya gusto niyang madalaw ang mga pinsan at lolo niya dito." Ilang sandali na hindi nagsalita ang driver. 30 pesos po sa boundary. Hindi po kasi kami pumapasok doon sa lugar na yon. Pasyensya na." Natandaan ko ang sinabi ng lalaki na nakausap ko sa barko. Naisip ko, ano bang meron sa Barrio 13 na yan na kahit mga tricycle driver hindi pumapasok sa lugar? Wala naman sigurong halimaw o mamamatay tao doon. Ibinigay ko ang bayad at saka inayos ang pagkakaupo. Nakatingin lang sa labas si Emily. Para bang inalala kung tama ba ang pagkakatanda niya sa lugar. "Ang daming nagbago sa lugar na to. Parang hindi na to ang lugar na
kinalagayan ko, sabi ni Emily na hindi pa rin inaalis ang tingin sa labas. Inakbayan ko siya. Siyempre, ilang taon ka bang nawala dito? 16 years. Siyempre magbabago talaga ang lugar na to. Nang dumating sa boundary ang tricycle, tumigil ito sa harap ng lumang poste ng ilaw na sa palagay ko ay hindi na gumagana. Bumaba kami at saka nagpasalamat. "Sir, bago kayo pumasok, kunin niyo to," sabi ni Manong driver sa akin. Iniabot niya ang isang cross. "Para saan to, sir?" tanong ko. "Magagamit niyo yang mag-asawa," sabi niya. Sabay ikot ng tricycle at humarurot paalis. Ibinulsa ko ang cross. Naglakad lang kami papasok at isa lang ang napansin ko. Sobrang konti ng bahay na nasa lugar. Sobrang layo ng pagitan ng mga bahay. Kahit magsigawan sila ay hindi sila magkakarinigan sa layo. Ngumiti si Emily. "Dati pa rin ang lugar na to. Parang walang pinagbago," sabi niya. "Malayo pa bahay niyo?" sabi ko. "Medyo," sabi niya sabay hawak sa balikat ko. Nagpatuloy kami sa paglalakad. Naramdaman ko ang kakaibang sensasyon na tila ba may nagmamasid sa amin habang nilalakad namin ang manipis na kalsada. Wala akong makitang ibang tao pero hindi ko maalis ang masamang pakiramdam. Sarado ang lahat ng bahay. Parang ghost town. May mga tumatahol na aso sa kalayuan. May mga palaboy na manok at makapal ang damo sa bawat bakuran ng bahay. "Wala bang nakatira dito?" tanong ko kay Emily. Tinitigan niya ako. "Siyempre meron. Pero kukunti lang talaga. At saka baka abala ang iba sa pagtatrabaho sa palayan o kaya ay nanguhuli ng isda sa ilog." Tumingala ako. Sobrang tataas ng mga puno, kaya ang mga anino nito ay natural na lilim na nagpapapresko sa buong paligid. Ang daming tuyong dahon sa lupa. Parang wala man lang nag-abalang maglinis nito tuwing umaga. "Malayo pa," sabi ko. Itinuro ni Emily ang malaking bahay sa di kalayuan. Lumang kubo, katulad ng bawat bahay na nadaanan namin. Pero mas malaki ito kumpara sa iba. Pinaliligiran ng lampas taong bakod na kawayan. Sa tabi ay isang malaking nara na kasing taas yata ng simbahan doon sa amin sa Bulacan. Bago namin marating ang bahay ay may nakita kaming dalawang bata na nagtatago sa likod ng punong mangga. Lalapitan ko sana pero bigla itong kumaripas ng takbo. Kumato kami sa bakod habang nagtatawag ng pangalan si Emily. "Lolo! Lolo! Lolo Lito!" sigaw niya habang kinakatok ang bakod. Naramdaman ko ulit ang mga titig sa likod namin. Lumingon ako, pero wala namang tao. Bigla naming narinig ang pagbukas ng pinto. Mabagal na mga yapak at saka bumukas ang bakod. Tumambad ang isang napakatandang lalaki na siguro kung tatanungin ako kung ilang taon ang nabubuhay sa mundo, sasabihin kong 100. Sobrang tanda na ng lolo ni Emily. Kahit pasabi niya sa akin ay 78 pa lamang ito. Pero pag tignan ito ay mas matanda ang itsura niya. "Lo!" sigaw ni Emily, sabay yakap sa matanda. Umiiyak na si Emily. Umiiyak rin ang matanda. "Ikaw ba yan, Apo?" "Ako po ito, Lo, si Emily."
Pinapasok niya kami sa bahay. Simentado ang sahig, pero bitak-bitak ito. Parang sirang kalsada. Umupo kami sa kahoy na bangko. Pinakilala ako ni Emily na asawa niya. Nagmano naman ako at nangamusta. Bakit kayo nandito? Tanong ng lolo ni Emily. Bakit, Lo? Hindi ba kayo masayang makita ako? Hindi naman sa ganon. Pero, hindi na dapat kayo pumunta dito. Dapat nakinig ka sa mama mo. Pinoprotektahan ka lang niya sa lugar na to. Bakit po? Umubo ang lolo ni Emily. Naglakad ito sa kusina. Nagtimpla ng kape at saka ibinigay sa aming dalawa. Kailangan mo nang malaman ang lahat, sabi ng lolo ni Emily. Ano po ba ang kailangan kong malaman? Umupo sa harap namin ang lolo ni Emily. Tapos ay nagkwento na ito. Pag-alis ninyo dito ng mama mo, may dumating na dayo na galing sa ibang lugar. Bari ang pangalan ng lalaki. Mabait naman at palakaibigan. Kaya tinanggap naman siya ng mga taga dito. Pero ilang buwan pa ang lumipas, biglang nagsisiwalaan ang mga alagang hayop namin na isinuwalang bahala pa rin ng mga tao dito. Ano ba naman ang isang manok? Pero isang beses ay may natagpo ang patay na batang babae malapit sa ilog. Wala na itong lamang loob ng matagpuan. Doon namin nalaman na aswang pala ang bari na dumayo dito sa lugar natin. At hindi lang siya nandito para mambiktima. Nandito siya para palaganapin ang lahing aswang. Tuwing gabi, dumadalaw siya sa mga kabahayan at magpapatakas ng isang maliit na itim na sisiw sa kwarto ng kung sino. Sa umaga, mahahawaan na ang tao sa pagiging aswang kasi papasukan ng itim na sisiw. Hanggang sa lumawon ay buong Baryo 13 na ang nabiktima niya at nagawa niyang pugad ng aswang ang baryong ito. Buti na lamang at nakatakas ang mga pinsan mo at ang Tia Beli mo. Nagsilipat sila sa ibang lugar na hindi ko alam. Ako lang ang nahawa sa amin. Kaya simula nun ay hindi na ako umalis sa lugar na to. Mahabang litanya ng lolo niya. Nakanganga si Emily. Hindi makapaniwala sa sinasabi ng lolo niya. Kahit ako man ay nagulat din sa ibinahagi ng matanda. At unti-unti ko nang nararamdaman ang takot. Dapat hindi na kayo pumunta dito. Pero wala na tayong magagawa. Nandito na kayo. Tsaka namin narinig ang mga katok mula sa bakod. Palakas ng palakas ang mga katok. Sila na yan. Naamoy nila kayo pagpasok nyo, sabi ni Lolo. Narinig ko ang pagkasira ng bakod. Gumapang na sa katawan ko ang takot. Niyakap ko si Emily na nanginginig na. Matagal nang walang dumadayo sa lugar na to. Kaya matagal na rin silang walang nabibiktima. Siguradong gutom sila. Nagsisi ako dahil hindi ko dala ang pistol na service firearms namin sa trabaho. Kung nasa akin lang sana ang baril, mababawasan kahit papano ang takot na nararamdaman ko. Ilabas mo na ang mga dayo, sigaw ng kung sino na nasa labas. Kinalampag na nila ang pinto at mga pader at bintana ng bahay. Yumuyog-yog na ito na parabang iniihip ng malakas na bagyo. Anong gagawin natin? Tanong ko kay Emily. Hindi ko alam, sagot niya. Lumalakas na ang hagulgol niya dahil sa takot. Tuluyan na ngang nasira ang pinto ng bahay
Nasira ito na parang malambot na karton sa lakas ng tumulak. Tumambad sa amin ang tatlong lalaking hubot-hubad. Puno ng balahibo ang katawan. Matalas ang mga tenga at kulay pula ang mga mata. Binuksan ng mga ito ang kanilang bibig at tumambad ang mga pangil na parang sapating sa sobrang laki. Bumagit na ako kay Emily at sa aswang. Umalis na kayo, pare. Apo ko sila. At hindi ko sila ibibigay sa iyo. Sabi ni Lolo. Umiling-iling ang lalaking tinatawag na bari ni Lolo. Alam mo ang batas. Sa oras na pumasok sila sa lugar na to, pagmamay-ari ko na sila. Sinipa ni Bari si Lolo na nagbagong anyo na rin para ipakita ang mga pangil niya sa bibig. Pero tumalsik lang ito sa sahig. Dahan-dahang naglalakad ang mga aswang papalapit sa amin. Tsaka ko lang naalala ang cross na ibinigay ng tricycle driver sa akin. Isang banal na cross. Hinugot ko ito sa bulsa at agad na ipinakita sa aswang. Sa una ay parabang hindi nila alam kung ano ang hawak ko. Tapos ay narinig ko ang tunog na parabang nasusunog na laman. Nalapnos ang mga mukha nila sa ginawa ko. Agad na nagsilabasan ng tatlong aswang. Tumayo si Lolo. Inakap si Emily. Umalis na kayo, apo. Ako nang bahala sa kanila. Basta ipakita nyo lang ang cross sa mga aswang na yon. Hindi nila kayo malalapitan. Sabi ni Lolo. Niyakap niya rin ako. Paalam, Lo. Mahal po kita. Sabi ni Emily. Sabay parehas kaming kumaripas palabas ng baryong iyon. Hapon kami nakahanap ng tricycle na maghahatid sa amin. Sa terminal ng sasakyan naming jeep papunta sa airport. Napag-usapan na namin ni Emily na mag-eroplano na lang. Hindi na namin inalintana ang mahal na presyo. Gusto lang naming makauwi agad-agad. Nang hindi na gumugugol ng lampas 20 oras sa daan. Walang nagsasalita sa amin sa buong biyahe. Pagka-uwi, natulog kaming magkayakap sa kama ng bahay namin. Ligtas sa kahit anumang panganib. Hanggang ngayon ay hindi pa rin namin pinag-uusapan ni Emily kung anong nangyari sa Barrio 13 na yon. Ayaw naming maalala pa. Ayaw naming maalala pa ang mga nangyari na siguro ay mas makakabuti na rin para sa aming dalawa. Pero paminsan-minsan, dinadalaw pa rin ako ng mga panaginip. Minsan 3 silang aswang. Akmang sasakmalin na nila ako, tsaka lang ako magigising sa pagkakatulog. Yan lamang po ang kwento ko, Sir Casper. Maraming salamat sa iyo, sir. At pati sa mga tagapakinig. Sana ay maging masaya ang araw ninyo. At advance Merry Christmas. Mamamas ko ako. Muli po, ako po si Mike ng Bulacan. Alright. Ingat mga teken.